ako dati tapos magpaparegister ako as sole proprietorship. Need ko pa ba magpa-update ng self-employed sa RDO ko dati or pwede na sa bagong RDO ko? The answer is diretso ka na po sa new RDO mo at i-register ang sole proprietorship business mo. My name is George. I'm a Freelancers tax advisor at GE Consulting. What we do is we are empowering online freelancers through simple and stress-free tax compliance. So ito siya based sa Revenue Regulations number 7, 2024. Makikita siya sa section 5, K1. Nakalagay dyan, in case of individuals who are registered as non-business taxpayers, same sa situation mo, ay diretso na mag-register sa new RDO. So same din yan sa mga freelancers na from employment, diretso ka na sa new RDO mo, hindi mo na kailangan pumunta pa sa old RDO, which is yun yung process before. So pinadali na ngayon, pag from employment, diretso na tayo sa new RDO pag magre-register tayo as a self-employed. If you are a freelancer at meron kang concern or question regarding freelancers BIR registration and freelancers tax compliance, comment mo lang yan at sasagutin ko yan.